Welcome po sa inyong lahat. Ito po si Chef Gracia at ngayon po magluluto po tayo ng Filipino foods na leche flan. Simulan na po natin. Kailangan po natin ng 10 itlog, fresh milk or evaporated milk, lemon juice, 1/4 teaspoon of vanilla essence, isang lata po ng kondensada. At para po sa paggawa ng caramel syrup, kailangan po natin ng white sugar. Kailangan din po natin ng llanera. Simula na po tayo. Kumuha po tayo ng 2 bowl para sa egg white at egg yolk. So, i-separate lang po natin yung egg white tsaka sa egg yolk. After po natin paghiwalayin ng egg yolks sa egg white, lagyan po natin ng 1/3 teaspoon of lemon juice. Gumagamit po ako ng lemon, pampaalis lansa ng itlog. At haluin lang po natin to ng maigi. After beating the egg, isunod po natin ang ating kondensada. Ilagay na din po natin ang 300 ml of fresh milk or evaporated milk. Naglalagay din po ako ng vanilla essence for aroma or pampabango ng leche flan natin. At haluin na po natin mabuti. After po nating haluin, kumuha po tayo ng malinis na strainer at malinis na bowl. At salain po natin itong mabuti para maalis po yung buo-buo na galing mula sa itlog. After po nating masala, set aside na po natin. At para po sa syrup, kailangan ng llanera, puting asukal. Nasa sa inyo na po kung ano pong gusto nyong gamitin. Brown sugar or white sugar. Ako po kasi, white sugar ang gamit ko. Nasa sa inyo na din po kung gaano kadami ang gagamitin yung sugar o ilalagay sa llanera. Gumamit po tayo ng tongs para sa pagpapainit ng llanera na may asukal. Baka po kasi tayo mapaso. Palamigin din po natin to after natin makagawa ng syrup or caramel. At ngayon po, ilagay naman po natin yung mixture sa llanera. Dahan-dahan po natin tong ibubuhos. Ang gagamitin po natin pantakip ay aluminum foil.
tayo ng mainit na tubig sa ating steamer. Ilagay na po natin ang ating lyanera or ang ating molds isa-isa at ingatan po natin ang paglagay nang hindi po ito tumapon. Pakuluan na po natin to ng 30 to 35 minutes. At ito na po ang ating leche flan. Ako po si Chef Gracia ng YouTube channels. And don't forget to subscribe and click the bell button for more videos. Thank you for watching!